nyo, mga tolls, nakikita nyo bagong gupit ako. Sinunod ko yung mga suggestion nyo. So, ang napili ko is yung 2x3. So, yung 2x3 yung nabili kong gupit. Ewan ko, parang gagong gupit nyo. So, yun, panibagong tutorial tayo. Dynamite yung ituturo ko kasi madami talaga nagre-request na Dynamite pan-edit daw yung ituro ko. So, ngayon lang yung free time ko. Kaya, ngayon ko na lang gagawin. Isingit ko na lang siya sa mga gagawin ko, guys. Kasi magtambak talaga yung module eh. Module first mga pre, kahit nakatamad. So yun, shoutout kala Sehag Limwell, kay Bira May, tapos kay Jamaica, kay Yasi Quarantinero. So yun lang yung naalala ko, di muna ako mag-shoutout na marami kasi nagmamadali lang ako. Kasi madami pa talaga akong module na gagawin. So yun, shoutout sa buong foundation. Yun, start na tayo. So yun, start na tayo mga pre sa fan edit nga natin na Dynamite. Yung ano pala, yung mga markings pala, sasabihin ko na lang sa inyo kung anong second siya tayo mag-mark ng beat. Iisa-isahin ko, for example, 8:24 ka mag-mark ng beat. Yan, second beat, 9:13, ganun. Ilalagay ko na lang siya sa description or sa, sa description or sa comment, ipipin ko na lang siya. So, bale, para hindi na kayo mahirapan. Kasi pag mag-mark po kasi tayo ng beat, mahirap pa, baka maka-copyright. So, yun, i-drop ko na lang yung link sa ilagay ko na lang yung mga second sa description. So, yun, start na tayo. Bale, Dynamite yung edit natin, BTS. Tapos yung icon natin, Blackpink, si Jennie. Si Jennie ulit. So, yun, start na tayo. Add na tayo ng first picture. So yun, ito, nakapag-add na tayo ng first picture. Tapos ang gagawin natin is fill screen natin yung picture. Then ang gagawin natin is ito, fill screen din natin yung shape na na-add natin. Then double long press natin. Tapos click natin yung gitna, yung gitnang box sa taas. Yan. Bale, ang first na transition natin is magagaling siya sa zoom. So zoom in siya. Zoom in. Yan. And next na gagawin is add tayo ng shape dito. And then add tayo ng 3D. Add tayo ng 3D shape yan. Height adjust natin ta sa 1.000. Yan. Then yung shine, babaan natin sa God. Then yung scale, sa God muna natin sa screen. Yan. Bale, next na gagawin natin is ibababa natin yung scale nya. Mag-add tayo ng dalawang keyframes dito. Tapos ibababa natin yung scale. Sabihin natin 1.20. Yan, 1.20. Tapos lagay tayong graph na Z-graph. Yun, gaya ng ginagawa ko sa mga previous tutorial. Yan. Bali, copy na lang natin yung graph para hindi na kayo mahirapan sa paglagay ng graph. Okay, i-adjust natin dito. Tapos set natin to 70 yung Y. Set natin 70. Tapos yung X naman, 20. Yan, X. Grabe talaga tong X na to. Kahit saan talaga. Yan. Yan yung first trans natin. Tapos ibabalik natin siya. Add tayo ng keyframes dito sa orientation. And then gagawin natin pa ganyan, 89 lang guys, para hindi sumobra. Tapos dito sa 5 lang siya, 5 plus 89. Tapos paste natin yung graph. Yan. And then sa rotation, mag add tayo ng dito, set natin sa 0. Tapos dito
180 and then 90 dito, 90 yan. Tapos paste nyo ulit yung graph yan guys, ganyan. And then dito, dito sa part na to, sa 913 yung position nya, dalawang keyframes, then yung Z adjust natin, kunwari magzoom siya onte yan. Tapos yung scale babalik sa maliit, babalik sa maliit dito. Agad ulit ako ng keyframe sa scale. And then last is sa position. Sa position tayo guys, mag-add tayo ng keyframes dito, Z. Tapos i-zoom out natin. Yan. And then add tayo ng graph. Yan. Kantahin ko na lang para hindi ma-copyright. Light it up like dynamite. Butangin na. Ganun yung ano niya guys, yung flow niya sa first transition. So ako na lang kumanta kasi baka ma-copyright. So maganda naman yung boses ko kaya yun na lang. Example lang naman. So ang next na gagawin natin is maglalagay tayo ng border. Ang gagawin natin is duplicate muna natin siya guys. Duplicate natin unang gawa natin. And then zoom natin siya. Zoom. And then blending opacity, babaan natin yan. Yan, zoom. Tapos group natin siya para hindi maglag. Para hindi siya malag medyo. Kasi naglalag eh. Yan. Bale, next na gagawin natin is imi-mirror natin siya. Mirror natin to. Add dying effect, add effect. Punta tayo sa distortion and warp. Tapos makikita nyo sa pinakababa yung mirror. Yan, mirror. So naka-mirror na siya. Yan. Mas maganda na siya tignan guys. So kala nyo lang mababa yung quality, pero pag na-export na, maganda yung quality niya guys. So duplicate natin yung first layer. Yan. Tapos ang gagawin natin, palakihan natin ng onte. Yan. Tapos pantay lang natin yung position. And then add tayo na solid color. Yan, solid color. Depende na sa inyo kung may color palette kayo, kung anong gusto nyong color palette. So ako basta-basta ko lang to. Kunwari yellow. Kunwari yellow siya guys na pastel. Tapos duplicate ko ulit siya. Tapos gagawin kong color na blue, light blue. So gagawin ko siyang light blue na pastel. Tapos papalakihin ko lang ng onte. Yan. Tapos okay na siya. Yan. Bali medyo maglalag talaga siya guys. Expect nyo na maglalag to. Yan. So sa next trans na tayo. Kantahin ko muna para sa inyo. Light it up like dynamite. So yun yung first transition natin. Sa first transition natin, add muna, add tayong pigma. Ang kamali naman, Lisa na naman matawag ko. So ang gagawin natin is add tayo, palitan muna natin yan, 600. So bali ang gagawin natin, add tayong keyframes dalawa, tapos manggagaling siya sa maliit yan. And then add tayong graph yan. And then bale, ang gagawin natin is ay ano, itanggalin pala muna natin yung ano muna natin pala siya. Sagad pulan natin siya sa screen. Balik natin yung size 1081. Yan. Sorry guys, sorry. Tapos next na gagawin, add tayong effect na tiles. Sorry sa pagkakamali guys, tao lang. So bale, madali lang naman to. Tapos yan, yung graph ko lang pagbabago. Yan. Then next is mag-add tayo ng effect. Add effect tayo ng circular ripple. Punta tayo sa distortion warp. And then circular ripple. Yan, circular ripple. Then radius, sagad natin yan. 0.80. And then yung strength,
mamaya na natin yung strength. Yung frequency muna, bababaan natin yung frequency ng bahagya. Yan, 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 yan. Wait lang, isagad muna natin yung strength. Yan, 1K. Para makita natin yung pagkabilog niya. Yung frequency is 1.70 and then yung strength ibabalik muna natin siya sa dati. Yan, babalik muna natin siya sa dati. Tapos add tayong keyframes. Add tayong keyframes and then set natin to 1K. Yan, set natin to 1K guys. Yan. Tapos, bali ganun kakalabasan niya. Yan. Wait lang, ulit na. Light it up like that naman. Tenenen. Tapos, yon. Dito sa face, mag-add tayo ng keyframes ulit. And then, yan. Bali, ang gagalawin lang natin is, wait lang. 0.2, negative 0.50 dito. Tapos 0 dito. Yan, ganun lang. And then add ulit tayo ng picture ni Jenny. Add tayo ng picture ni Jenny. Tapos add ulit tayo ng effect na box. Punta tayo sa 3D. Tapos box. Yung height, adjust natin yung height sa 1K, 1.000. Yan. Tapos yung shine, 0.00 yung shine. And then yung scale, add tayo ng dalawang keyframe sa scale. Then, bababaan natin siya. Yan. Sa pinakamababa, yan. 0.2 lang, para may makita onte. And then, ipipaste lang natin yung graph para sabay siya dun. Yan. Makikita nyo yung flow ng transition, guys. So, bali, i-adjust muna natin tong Y, tapos X sa 25. And then, add tayong keyframes. Tapos, bale, set natin to negative 90. And then, 90 naman sa X, hindi negative. Para maganda yung flow niya, yan. And then, guys, so, paulit-ulit ako ng and then, pasensya na guys, baka judge na naman. So, nag-add ako ng keyframe sa position, tapos 200 sa Z. Kasi 600 siya dito, binababaan ko ng 200 para mag-zoom. So, nag-add ako ng graph para sa out. And then, add din ako ng keyframes ulit sa orientation para sa out rotation niya. 89 lang kasi hindi kaya na 90. Yan, tapos graph. Yan. Antayin ko ulit. Light it up like dynamite. Tenenen. So, dun pa lang tayo guys. Nasa 1/4 pa lang tayo ng buong pan-edit. So, expect nyo na maglag talaga to siya guys. So, mamaya na natin siya lalagyan ng mga border. Kasi naglalag siya. So, proceed tayo sa pangalawang transition. O, pangatlong transition. So, Jenny. Add tayo ng pic ni Fan Jenny. Yan, ni Fan Jenny. So, add tayo ng pic ni Jenny. Putang ina. Kamali-mali na. So, pasensya na guys, kakatapos ko lang talaga sa module. Sobrang stress sa module. So, yon. Bale, ang gagawin natin is add tayo ng keyframe sa rotation. Tapos set natin to 90. Yan, 90. Then, add tayo ng graph dito. Yan. Then, add tayong effect na tiles. And then, pa-zoom natin. Ganda talaga ni Jenny. Nakaka-in love talaga. Baya ako kay cut nito. So, yun guys. Sana nasusundan nyo ako kahit mabilis. Pasensya na ako mabilis guys. So, may playback speed naman. Pwede nyo pabagalan. So, sana walang may magalit sa ano sa tutorial na to. So, pasensya na. And then, next na gagawin natin is
Yan. At tayo ng ano dito? Keyframes dito, tapos papapunta natin doon. Yan. And then yan, at tayo ng graph, yan. Yan guys. And then add tayo ng picture ulit. Ano nyo maintindihan nyo. Add tayo ng keyframes ulit dito sa move layer. Then yan. Tas grab. And then next na gagawin natin is, so ganito guys ang gagawin natin na transition. Add tayong effect, add effect tayo. Punta tayo sa distortion and warp. Add tayong text na tile rotate. Yan, tile rotate. And then yung size nya is sabihin natin 4.5. Sabihin natin 4.9. Yan, mga 4.9. And then yan, sundan nyo lang ako guys kasi tatapat natin siya. Negative 115 para sa negative sa position. Then yung size adjust ulit natin. 4.5. Putik. Bali adjust pa natin yung ano. Yan. Yan yung size. Yan. 4.2 yung size niya guys. And then para sa 135 yung position. So sana nasundan nyo guys, ito yung settings, tapos yung rotation, ano muna natin. Tapos copy muna natin para di na tayo mahirapan para sa next transition. Tapos set natin yan to 90. Tapos grab, yan. Add tayong grab. And then, ang gagawin natin guys, is i-group natin siya. Yan, nag-add ako ng shape layer and then double click yan, tapos click natin yung gitna para ma-mask. And then guys, ang gagawin natin is add tayo ng keyframes dito sa rotation, tapos is set natin to 90 and then negative. Then yung graph pag ganon, paras lang out graph, tapos add tayo ng tiles yan. And then add ulit tayo ng effect. Ay, add ulit tayo ng picture, putik. So add, paste natin yung effect na nakopy natin kanina. So yun din na nga kayo mahihirapan. And then yung rotation ilagay natin sa 360.0. So yan, para din na kayo mahihirapan guys. Yun, then add tayo ulit ng keyframes. Then set natin siya. Ay, saan ba natin siya iset? Ano, sabihin natin 270. Yan, sa 270. Then add tayo ng graph. Yan. Then add ulit tayo ng shape. Fill screen. Then long press. Tapos mask. And then ang gagawin natin is yan, negative 90. Negative 90 ko siya guys sa rotation. Yan, para magtugma yung transition niya. And then next na gagawin, nag-add ako ng tiles para walang white background na makikita. And then next na gagawin is, so ngayon guys, ang gagawin natin is add tayo ng keyframes dito, tapos i-zoom natin, i-zoom out natin siya. Then yan, out graph. And then add ulit tayo ng picture ni Jenny. Add ulit tayo ng picture ni Jenny.
For example ito. Kasi hindi diyan makikita niya, hindi siya fit sa screen. So gagawin natin fit screen natin, fill screen, and then add dyno shape. Tapos gawin natin graph mask natin siya, guys. And then susunod natin gagawin is haba natin yung length niya. Add tayong effect na box. Then yung height 1.00 lagi, 1.00 lagi, 1k. Then yung shine babaan. Scale, yan. Copy natin para din na tayo mahirapan. So add tayo dito ng keyframes. Yan. Tas graph. Tas sa position, mag-add tayo ng keyframes. Then set natin yan to 180. Yan. Tas paste graph. Yan. Yan. And then sa rotation, add tayo ng keyframes dito. Add tayo ng keyframes dyan. And then sa X, set natin to 130. Yan, 130. Tapos paste tayo yung graph. Yan. Tapos add ulit tayo ng picture ni Jenny. So yan, ganyan. Di siya fit sa screen. Add tayo yung shape. Alam nyo naman na. Kaya bibilisan ko na lang. Then paste natin yung nakopy nating effect na box kanina. Kasi para din na tayo mahirapan. Ganun lang lagi. Ay. So bali hindi na pala ano, box yung ilalagay natin. Add tayo yung effect na yan. Octahedron. Yan, octahedron. So meron na tayong shape na octahedron. So bali ipapantay muna natin siya dito sa line na to. Yan, line. Bali pantay na siya. 130 lang dapat yan. Then adjust natin siya. Then yung scale babaan natin. Yan, 170, negative 170, 130, 500. Yan, murang mura. Bili na kayo. Okay. So yan, nag binabaan ko dito. Ang gagaling siya doon. So negative 795. Tapos paste graph. Yan. Tapos add tayo ng ano dito sa rotation. And then set natin to 90. Yan. Hindi, taasan pa natin. Gawin natin, sabihin natin 130. Kasi 130 din kanina. Yan. Yan. Or gawin natin negative 130, guys. Pasensya na. Yan. Ganun talaga, ganito talaga pag on the spot na pan-edit, mahirap talaga magturo kasi mag-iisip ka pa ng mga transition, kaya pasensya guys kung may mga mali ako. So yun, sorry talaga. So yun, ano tayo, proceed na tayo. So yun, tapos na tayo dito. So bali ang gagawin natin is habaan pa natin yung length. Yan. Habaan pa na natin yung length. Tapos add tayo yung keyframes dito. Sa ano ba, second paragraph pala. Add tayo yung keyframes dito. Then ipapalabas natin siya. Yan, labas na siya. Yan, wala na siya. Labas na siya. And then rotation ulit. Yan. Add tayo yung keyframes dito. Para sa out niya. Sabihin natin 90 sa A. Then graph. Then dito naman sabihin natin hanggang dito lang siya. Yan.
masyadong sobra. Huwag masyadong sobra. Yan, kasi masama ang sobra. Masama ang sobra, guys. Sabihin natin, yan, 90. Yan, smooth. Kantahin ko pala muna. Light it up like dynamite. So yun dun na tayo sa ano na yun, sa part na yan. So bali ang ilalagay pala natin dito is crop na picture ni Jenny. So maghanap ako ng crop na picture ni Jenny. Oh my god guys, meron akong crop na picture ni Jenny. So yun guys, hindi na tayo magka-crop sa remove.bg. So meron na ako. So yun, add na natin yung shape, yung crop na picture. So bali pang design lang natin siya dito sa gilid. Yan, design. Then haba natin yung length niya hanggang dito. So nakikita nyo, unlag na. Kala nyo sa inyo lang naglalag, sa akin din, baliw. Tapos add tayo ng keyframes dito. Manggagaling siya dun sa labas. Yan, labas. Yan. And then ang gagawin natin next is igugroup natin siyang lahat. Igugroup natin siyang lahat, guys, para hindi siya mag-lag. Joke lang. I-mask natin siya. Yan. Then ang gagawin natin, duplicate. Duplicate natin yan sila. Kasi tang ina nila. Pinapalag nila yung cellphone natin. Yan. Bale, nakalimutan ko, white pala natin yung background. White. Yan. Gawin natin white. So dinuplicate ko, tapos binabaan ko yung opacity ng second layer. Yan. Tapos pinalakihan ko yung size ng 1272. Yan. Sobrang effort ko to, guys, kaya sana magustuhan nyo. Yan, add tayo yung shape dito. Tapos fill screen natin, effect, add effect. Punta tayo sa copy background. Nag-add ako ng copy background. So hanapin nyo na lang sa others yon, nasa others, sa pinakadulo. So add tayo ng effect na pinch budge. Punta tayo sa distortion warp. Makikita nyo, pinch budge. Yan. Then adjust muna natin to 0. Kasi stuck na ako, guys. Wala na akong maisip na transition. Gawin natin 0. Yan, sobrang lag na, guys. Hindi ko na tansya. Kaya dapat dalawang cellphone gamit nyo. So yan, negative 1. Tapos add tayo ng graph. Ganyan lang yung graph niya kasi pinch budge. So sobrang lag na talaga po ko ng ina. Yan. Tapos yung radius, baba, ano natin, sagad natin yan. Kasi tang ina nyo. Tang ina. Sorry. Tang ina, mura na naman ako ng mura. Bumabalik na naman yung ano ng bibig ko. Putang ina. Minumura na ako ng tiyan ko. Gutom na ako. Putang ina nga. Nadadama yung bibig ko. So yan mga pre. Seryoso na. Yan. So nag-pinch bulge na siya. Out transition. Yan, makikita nyo. Apat na transition na lang. Add tayo ng picture ni Jenny. Yan. Walang pagbabago. Jenny pa rin. Ikaw lang mahal. Forever and ever. Padamihin nyo na subs ko, guys. Promise. Tuturuan ko kayo ng mga malulupitang 3D talaga pag bumili sa subs ko. Share nyo lang itong mga video na to. Spam nyo yung comments. Ganun lang, guys. Ma-appreciate ko na, guys. So ang gagawin, add tayong keyframes dito.
Yan. Tapos yan, sagad natin. Yan, nagad ako ng graph. Add tayong effect. Punta sa tayo sa distortion warp. Tapos hanapin natin yung ito, stretch segment. Yan, stretch segment. Then yan, zero natin yan. Tapos add tayong dalawang keyframes. Sagad ulit. Tapos gawin natin 150. Yan, 150. Yan. Tapos binalik ko yung length, guys, sorry. Mali yung turo ko. Yan. Tapos graph tayo. Add tayo ng graph na yan. Yan. Pagka zoom in niya, tsaka siya mag-stretch. Yan, mag-stretch siya. Tapos add ulit tayo ng picture ni Jenny. Tangina, lakas ng ulan dito. Add ulit tayo ng picture ni Jenny. Yan. And then yan, fill screen. Tapos yan, mask. And then bali ang gagawin natin, duplicate, add tayong effect, copy background, and then punta tayo sa matte mask key. Hanapin natin yung wipe, pinaka wipe yan, wipe. Tapos set natin to 50. Yan, 50 yung start. And then yung add tayo ng effect na mirror sa second layer. Mirror. Yan. Then ay, wag pala, sa second layer tayo mag-add ng wipe. Anong ano, mirror. Dito tayo mag-add ng mirror. Yan. So makikita nyo, dito tayo nag, dito ako nag-add ng mirror tsaka wipe. Sa second layer wala siyang effects. Ang gagawin lang natin sa second layer, click natin 'yan, tapos move and transform. Yan. Gaganyan natin siya, tapos add tayong effect. Oh, keyframes. Then manggagaling siya sa labas. Yan. Galing siya sa labas. Set natin ng ganyan. Yan, sakto lang. Tapos add tayong graph. So yan, guys, next na gagawin natin is copy natin to, yung ito copy natin yung pinch dito, yung pinch. Yan, yung pinch dito. Copy natin yan and paste natin dito. Paste natin, tapos sagad natin sa markings. Yan. And then last two transition, add muna tayo ng picture. Naglalag na siya nang sobra-sobra, lobat na din ako. Ewan ko kung na-add ko na itong picture na to or hindi pa. Yan. Bali, ang gagawin natin is add effect, tas tiles. Tapos punta tayo sa move and transform. Hanapin natin yung oscillate. Yan, oscillate. Tapos magnitude. Tapos dito sagad. Yan. Tapos graph. Bali yung angle niya, set natin to 90. 90 lang siya. Yan. Tapos add tayo ng keyframes dito sa zoom. Magzoom siya. Yan. Tapos add graph. Yan. And then babaan natin yung frequency.
gawin natin ano, for example 1.91. Yan. Yan para smooth. And then last transition, group natin yung last peak, yan. And then add tayong ano dito, keyframes dito sa zoom, tapos mag-zoom siya. Bali zoom out yung last transition natin. Yan. Tsaka na natin, guys, lalagyan to ng mga design. So ang gagawin natin is dito duplicate natin siya, tapos lakihan natin yung opacity, tapos gawin natin color yellow, yan for example. Duplicate natin ulit, tapos gawin natin sky blue dito. Yan. So ang gagawin natin, mag-add tayo ng shape, add tayo ng shape, blank na shape, tapos pinakailalim natin siya. Yan, pinakailalim natin siya. Tapos fill screen natin. Yan, fill screen. Gawin natin black, yan, tapos screen natin, yan. Tapos sagad natin dito. Yan. Tapos yan, stop lang natin dyan. Add tayong effect. Punta tayo sa procedural. Tapos hanapin natin yung simple star fill. Yan, simple star fill. Gawin natin to. Yan, black. Ginawa ko siyang black para makita siya. Hindi pa rin siya kita eh. Wait lang. So gawin natin red. Yan. Tapos lalakayan lang yung size. So ayan na. Ayan pala. Hindi nyo na pala i-screen siya. Hindi nyo na pala kailangan i-screen. Add tayong effect na lumaki. Punta tayo sa matte mask key. Lumaki. Yan. Tapos babaan lang natin yung feather. Yan, yung feather niya 0.51. And then yung depth niya, yan, depth. Tapos hanggang dulo, set natin for example 37, yan, 37. Yan, under na siya, guys. Para may design yung background niyo. So sabihin natin yung kulay ng ano mo is papastel. Kupas, yan, pakupas. And then babaan ulit natin yung yan na luma. Yung feather, 0.71. So yun, guys. Mag-add na lang kayo ng motion blur, kayo na bahala. Tapos na yung fan edit natin. So expect nyo na maglalag siya, guys. Salamat sa panonood. Then yung mga markings, guys, idadrop ko na lang din, sasabihin ko sa inyo bukas sa description. And then maraming salamat sa suporta, guys. Yan, sana nga dumami na yung subscriber ko. Salamat din sa mga solid subscribers, sa mga nanonood sa akin. Then yun, share nyo tong, guys, yung mga video na to para makatulong din sa iba, yung mga gustong mas umangat pa, mas umupgrade pa yung edit nila. So yun, i-share nyo to sa iba para may matutunan din sila, guys. Then yun, guys, yun, ang gagawin nyo lang dito is ilulup nyo na lang, tapos add kayo ng mga motion blur, tapos kayo na bahala sa coloring. Then yun, guys, mahal na mahal ko kayo. Yun, bye.